Good evening to everybody. Welcome to another edition of Libertas. This is Tonino Abana. Tonight we'll be discussing something which has a lot of interest among our viewers. Kasi nung mga nakaraang episode, we had people from Grameen Bank. We also had an expert on personal finance. So ang pag-uusapan ngayon is expanding credit dun sa mga farmers at mga small-scale industries. Meron pong bagong batas na pinasa ang ating Kongreso na pinirmahan ni Pangulong Duterte na magbubukas ng pinto para sa mas maraming credit o pautang sa mga maliliit nating mga mamamayan, maliliit na negosyante. Nandito may mga guest tayo ng mga eksperto dito sa batas na ito, and they were also proponents of this bill. Binuo silang oras sila, ang talent nila para pumasa itong batas na ito na magbibigay ng credit do sa mga maliliit nating mga negosyante. So I'd like to introduce our guests from the International Finance Corporation from the World Bank. Her name is Gloria Santos. She's a senior finance sector specialist. Good evening, Gay. Good evening, Tonino. It's a great honor to be here. Maraming salamat. And of course, we also have someone from the government. He's a deputy administrator for the Land Registration Authority, or LRA. Si Attorney Ronnie Ortile. Good evening, Ronald. Good evening, Tonino. Thank you for inviting us over. Unahin natin siguro yung pangalan ng batas para naintindihan ng tao. Ano ba ibig sabihin ng PPSA? PPSA is actually an acronym for Personal Property Security Act. Okay. How will this law effectively release credit to more people who are clamoring for credit, for financing? Okay, if I may. Personal property connotes or belongs to that category of properties that are movable, or what we call movable or chattels, as distinguished from real property. So under the law, we have two kinds of properties, real property and personal property. So itong law na to deals with purely personal property that is being used as a collateral to obtain credit. So, kasi nga ang mga karamihan ng mamamayan natin, hindi sila nakakautang sa bangko kasi ang pinapautang lang ng bangko ay yung hindi kailangan ng utang. Karamihan ng mga meron silang property, meron silang titulo sa lupa, meron silang sasakyan or truck na pwedeng iutang. That's right. Pero itong batas na ito, ang sinasabi ninyo, magkakaroon na ng pagkakataon yung mga farmers natin, yung mga negosyante natin, na isangla yung mga personal properties nila sa bangko. That's correct. Yes. Not only with banks, no, but with other financial institutions as well. Although right now, we have existing laws that allows other personal properties to be used as collateral. But the reality is that most, if not all banks, usually, and other financial institutions, only accept real properties and vehicles, heavy machineries, and equipment as collateral. Whereas the majority of the enterprises in the country, like the MSMEs and the farmers, do not have these kinds of collateral. What they have are usually inventory, standing crops, work animals, farm implements. Hindi nila magamit yon, pero yun ang meron sila. So this law now, PPSA, attempts to encourage the creditors and other lenders to seriously look and consider as possible collaterals these kinds of personal properties of these people. So even a Carabao pwede nang Yes. Intellectual property, standing crops, yung mga tanim na hindi pa na-harvest, pwedeng tanggapin yan. Kasi of course, in the possibility or hope na magmamature siya at a certain point in time, then they can already use that as collateral. I'd like to ask our expert from the IFC, how will this be a game changer
how will this be a game changer in the finance industry in the Philippines? At the moment, we have the formal banking sector, di ba? Yes. You have the big banks, you've got the rural banks. Yeah. And then you have good point. almost the informal sector. You have the 5-6, Yes. yung mga nagpapautang. Right. And probably you can also put pawn shops in that category. Yes. So, ma'am, what will this law do? So, I just want to provide the historical perspective Yeah. of this law. So, the previous law dates back to 1906. If you look at that law, like what Dep. Ronnie said, any type of movable assets, anything other than land, like accounts receivables, warehouse receipts, intellectual property, can be used as collateral, can be presented to the bank as collateral to access finance. But it begs the question, why walang kumpiyansa ang bangkong magpahiram? So what we did, together with the stakeholders, with IFC as a technical advisor led by Department of Finance and Land Registration Authority, we revisited the law to really enable it to have that confidence in the system to lend. How? By first enhancing the rights of creditors. What we hear from the banks is that when foreclosure comes involving a movable asset, it becomes a rat race. It's not clear who has the first claim. So we defined and clarified the priority rights. Apart from that, we also provided for the law provided for the creation of a centralized repository of movable assets being held as collateral. This in turn can enhance the risk management tools of the banks, especially yung maliliit na bangko na walang enough funds to invest in complex management information system. You'll have a one-stop shop, web-based, 24/7, wherein they can check if a collateral is held by Bank A, Bank B, Bank C, and make more informed decision in lending. So in terms of being a game changer, we hope and we expect that this law, being crafted by several banking associations together with the government, MSMEs, will really increase the confidence in lending. Wow. Mga kasama, mag-text kayo ng mga questions ninyo kasi hindi kami tumatanggap ng tawag. Ano? Ang daming mga magtatanong dyan, especially sa farmer sector, sa SMEs. Ngayon, in order for us to understand yung background nitong kung bakit nila itong pinasa itong batas na ito, bakit nila pinatupad itong batas na ito, meron tayong video na ipapalabas. Just to give you a brief background there, although napaliwanag na ni Gay Santos kanina yung history nitong pinanggalingan nitong batas. Please show video 1. In the Philippines, which is among the fastest growing economies in Asia, the micro, small, and medium enterprises, or MSMEs, contribute substantially to the country's job creation and GDP growth. Yet, MSMEs' access to finance is very limited in the Philippines. Together with a comprehensive credit information, the Secured Transactions Bill will broaden the use of all types of movable assets as collateral for MSMEs. With the Secured Transactions Bill, MSMEs can use movable assets as collateral instead of the traditional hard collateral or real estate that financial institutions currently require. Secured transactions for greater financial inclusion. The Philippines have an age-old set of laws governing the use of movable assets as collateral. It dates back to 1906 and has not kept up with the times and true spirit of the law to increase trade and business for MSMEs. It's about time that we level up to the modern world to reach out further, especially to the small and medium enterprises. Hopefully, creating an environment where both lenders and borrowers would be in a position to open up to each other. Findex data of the World Bank Group shows that the Philippines ranks high when it comes to borrowing or getting money from friends and family. Here are stories from MSMEs on how they started their businesses. Tubong Batangas ako. Before ng wedding namin, 1 year na ako nagbibigas noon. Pinahihiram kami ng kapatid ko from Bulacan. Nung nag-start kami mag-business mag-asawa,
ay ang hawak lang namin pera is 16,000. Ang 16,000 niyon ay nagsimula sa sabog. Yung mga monetary na binibigay ng mga sponsor, mga ninong at ninang, plus yung mga binibigay ng mga kamag-anak na nakasobrang 100 piso. Mirna Generoso is now a successful entrepreneur who started out with capital from friends and family. But what about the majority of micro and small entrepreneurs who don't have the capital and have to unfortunately resort to informal borrowing, such as 5-6 for their livelihood? Ang negosyo ko ay karneng baboy at saka sa hapon, yung magtinda kami ng lutong ulam, karne din. Dumating pagkakataon na naubos din yung unang kapital. Naghanap kami ng ibang options. Nautang kami sa 5-6, gano'n. 40 days siya, 300. Bali, naging interest niya is 2,000, 40 days, for 40 days. Sure ma'am, nanghiram kami ng pera sa cooperative namin. Tapos, ibili namin ng fertilizers, tapos pangbayad namin ng pangtanim ng palay, pagsasaka, ganon. Ay, manghirap talaga ma'am, kasi malaki yung tubo, tapos hindi pa ka makabayad, mag-interest pa yung ano niya ma'am, yung penalty niya ma'am. Itong bangko, bawa sa amin, mayroon na kahiram, pero ay ilan lang yung mga lending ng pahiram sa amin. 50 days sa isang cycle, 2 buwan, magbayad ka araw-araw. Ang result ng interest, so 18%. The bill will essentially help every hard-working Filipino achieve sustainable financial independence. Okay, so base dun sa video na medyo ang nakuha ko dun is bibigyan ng pamahalaan ng Central Depository of kung sinong hahawak ng mga pautang, yung dokumento ng pautang. Sa ngayon kasi kayo ang head ng LRA. Yes. Lahat ng mga titulo, pagka uutang sa inyo, nilalagyan ng annotation sa likod. Right. Ngayon, bibigyan natin ng pagkakataon na yung mga ibang ari-arian ng taong bayan pwedeng iutang. Gamitin pang-utang. So how will that work, sir? Okay. Yung minention kanina ni Gay na yung law established the unified centralized registry, notice registry. We need to compare the previous system with the system envisioned under the law. Prior to the passage of PPSA, the way we register transactions involving movable collaterals, usually in the form of chattel mortgage. Pag nangutang ka ng pera pambili ng kotse, you execute a chattel mortgage instrument, and then... Sir, bidinin lang natin ng konti kasi we'll have to go for the break. So, Alright. this is very interesting. Huwag kayong aalis kasi papaliwanag namin kung bakit magkakaroon ng access ang marami nating mamamayan sa credit because of this law. Don't go away. Welcome back to Libertas. This is Tonino Abana. We're discussing itong bagong batas kung saan lalawak yung pautang ng mga financial institutions sa mga mamamayan dahil dito sa bagong sistema na ipapatupad na
kanina pinapaliwanag ni Deputy Administrator Ortile. Pakipaliwanag lang itong bagong batas. Traditionally kasi, ang mga nakakautang lang ay yung may titulo. May titulo ng kotse, may titulo ng heavy lote, machinery. may titulo ng heavy machinery. Karamihan ng ating mga mamamayan, walang titulo sa mga ari-arian. May nagtanong dito from Toledo, Cebu, pwede ba niyang iutang yung kanyang kalabaw? Pwede po. Dito sa bagong batas? Yes po, pwede Paano po. ngayon yung sistema Actually, na gano'n? even bago pa man napasa itong bagong batas na to, allowed naman na gamitin collateral yung kanilang farm animals like carabaos, cows, livestock. Okay? Yun nga lang, ang sinasabi natin, dahil sa existing laws, yung mga batas na umiiral, nahihirapan, kumbaga hindi masyadong attractive sa mga creditors yung ganong klaseng mga ari-arian. Bakit? Kasi unang-una, yung trabaho na ginugugol nila, no, para i-process yung transaksyon involving personal properties like carabaos, vehicles, intellectual property, accounts receivable, inventory, pareho lang dun sa trabahong gugugulin nila para sa real property, para sa mga lupa. Kaya lang, pagdating sa personal properties, mas malaki ang risk. Kasi personal properties, movable siya. Madaling itago, madaling mag-depreciate, especially kung ang kanyang gagamitin collateral ay yung mga perishable, mga gulay, mga karne, o yung iba pang perishable na properties, malaking risk sa pananaw ng creditors, ng mga bangko. So, medyo hindi sila ganun na ka-attractive. But under this law, under this PPSA, aside from addressing yung enforcement provisions ng law, ginawa ring moderno yung registry. Kasi ang essence naman ng registration ng transaction is to serve as notice, no, to the whole world na itong property na ito, be it land or movable property, ay nakasanla sa isang nagpapautang. Kung yung same property na yon ay isasangla ulit sa iba, pwede naman yun eh. At nirehistro din niya yung unang nagrehistro kapag ka dumating yung panahon na, kunyari, hindi nakabayad, ang unang may karapatang humabol ay yung unang nagrehistro. Ibig sabihin, kung tayong dalawa ay inutangan using the same property at hindi ko inirehistro kahit sa ako unang nagpautang, ikaw ang pangalawang nagpautang, pero nauna ka nagrehistro sa registry, pag hindi nakabayad yung nangutang, ikaw ang may priority. Yun ang basically essence ng registration. Now, ang sistema kasi ngayon, before pala ng PPSA, pag nagrehistro ka, masyadong cumbersome. Okay, that's one. That's one reason kung bakit ayaw ng mga nagpapautang yung personal properties. Under the new law, ginawa na natin siyang streamlined. Purely electronic ang pagre-rehistro. Hindi ka na pupunta sa Register of Deeds at magpipresenta ng dokumento, magbabayad, i-examinin, i-encode, pagkatapos approvean. So, yung length of time at saka yung number of steps, mawawala na yon because you can actually now register yung transaction na yon through the internet, through the web. Diretso na yon. At pagka nagawa mo na yung mga requirements at pinindot mo siya, registered na siya agad. Okay. Ang problema kasi dati, nung wala pa itong batas, yung mga banking institutions, nagpapautang lang sila kasi yung kasiguraduhan ng pag-aari. Yes. Basically, merong titulo o merong registration ng sasakyan or heavy equipment. Right. Ngayon, dahil sa batas, obligado ngayon ng gobyerno na maging referee ng pag-aari ng tao. Tama ba yun? Parang kayo ang magiging, kayo yung referee. Kayo yung may hawak nung, pwede mong i-register yung pag-aari ng Ganito, personal na pag-aari ng mga tao. To be precise, ang mangyayari dyan, under the new law, at pag na-establish na yung modern collateral
unified centralized registry, ang mangyari ngayon, tulad ng sinabi ni Gay kanina, because purely electronic na yung pagpaprocess ng transaksyon, yung data or informasyon na ma-generate nung pagrehistro ng transaksyon, madali na ngayong ma-check ng taong bayan. Kunyari, tulad ng example natin na ginamit ko yung kalabaw ko. Niregister mo Nangutang ngayon. ako sa iyo. Oo. Ikaw ang nagpautang, ikaw magre-rehistro. Oo. Nandun na sa registry yung impormasyon na ako, si Ronald Ortile, Ikaw may-ari ng ay kalabaw. may kalabaw. Ang kalabaw naman kasi may tatak din yan eh. May papeles. May papeles din yan. At ikaw yung nagpautang at ito yung halaga ng inutang ko, makikita yun dun sa registry. Na unlike now, magpupunta ka pa sa Register of Deeds, magre-request ka pa ng impormasyon, mag-aantay ka pa, babalik ka pa bago mo makuha yung impormasyon na yun. With the new registry in place, you don't need to do that. You can simply log in doon sa web, sa registry, and access. Kunyari, ako mangungutang ngayon kay Gay using the same Carabao. Go, Gay, pautang. Kasi malalaman niya ngayon, tatanungin niya ako, iniutang mo na ba yan sa ibang tao? Pag sinabi ko hindi pa, checkin niya ngayon. Hindi niya na kinakailangan magpunta sa Register of Deeds. Check lang niya sa internet, sa computer niya. Pero paano, malalaman niya. Wala nang inspector from the Register of Deeds para tignan kung may kalabaw talaga? Hindi na trabaho ng Register of Deeds yun. Purely notice-based na lang. Ang Register of Deeds ngayon, parang passive na lang siya. Pasok na lang ng pasok ang impormasyon base dun sa mga agreements ng mga tao. Gay, can you give us a background on this with the other countries? How did it affect yung mga ibang bansa? Kasi medyo nahuli tayo dito ngayon eh, di ba? Parang ang daming hindi nagbabangko dito dahil wala silang makuhang benepisyo sa bangko. But how did it affect the other countries? So, Tonino, before I address that, baka kasi gusto ko lang i-clarify sa audience na hindi mandated by law na magpautang base lang sa movable assets. Ang ginagawa ng batas na to, ibinibigyan ng mas malaking kumpiyansa ang mga bangko magpautang base sa movable assets. Paano? Sa pamamagitan ng pag-enhance ng creditor rights, sa pamamagitan ng central registry. Enforcement. And itong reformang to is beyond the registry itself. Dapat kung gusto nating ma-achieve yung nagawa ng ibang bansa, tatlong parte ng reforma. Una yung batas, magkaroon ng registry, tapos kailangan may accountability lahat ng partido sa pagsulong nitong reformang ito. Sa China, na-implement nitong reformang ito, nagkaroon ng trillions of dollars na financing para sa MSMEs. Billions of dollars in Vietnam and Mexico. So, tested na sa gantong klase ng reforma, maisusulong talaga ang mas malaking financial na tulong para sa mga MSMEs at mga magsasaka. So correct me if I'm wrong, basically what the law is giving is, it's nagbibigay ng kumpiyansa dun sa mga nagpapautang na yung pinapautang nila pwede nang i-collateral yung mga dating hindi pwedeng gamitin as collateral. Yes. Dahil meron ng sistema ng registry na itong kalabaw na ito, inutang sa akin ito. At ito, mahigitan ng lahat na itong kalabaw nakasangla sa akin. Right. Yes. Madali na, kumbaga, mas madali na ngayon malaman ng mga iba pang creditors yung ganong klaseng mga informasyon. Kasi, para ang isang creditor makapagdesisyon, kailangan nila ng mga informasyon ito. Kung mabilis nilang makukuha ang informasyon na ito, mas mabilis silang makakapagdesisyon. And the faster they decide, the less cost for them. Kaysa magpapadala pa, mag-hire pa sila ng tao, magpapapunta sa Register of Deeds, magpapacheck sila. Di ba? Maraming, yung mga maliliit na bagay na nagko-contribute sa cost nila. But with this registry in place, mas mabilis makuha ang informasyon, mas mabilis ang decision-making ng creditors. In the same manner, dahil mabilis na ngayon ang pagpapautang, mas maraming papasok na kapital sa mga entrepreneurs. At mas malaki ang kanilang chances to improve and grow their businesses. Can I ask Gay,
how do you envision this with produce? Kasi alam natin ngayon yung halimbawa nagtanim sila ng a certain crop, rice or corn. Pwede ba nilang, because of this registry system, iutang yung end product or the product that is still going to be harvested? It can go, pwedeng pareho. Pwedeng pareho. Pwedeng yung Growing crops. future crops. Pwedeng yung standing Ano crops. yung instrument na hawak nung... So, isa sa mga bagay na nasasakop nitong movable assets is what you call warehouse receipts. So, yung warehouse receipts, we hope among the immediate steps na sinusulong rin namin is mapabuting existing warehouse receipts law. So, dun sa warehouse receipts law, inaasahan namin na sana magkakaroon again, kumpiyansa sa sistema ng mga produktong wine-warehouse. Bibigyan ng chance yung mga farmers na malagay yung tanim nila sa isang warehouse at yung warehouse man or yung warehouse na yon ay makakapag-issue ng certificate na nagpapatunay na meron ngang X amount of patanim of good quality dun sa warehouse na yon, na siya namang pwede magamit na magsasaka na ipresenta sa bangko para makapangutang. So, itong Personal Property Security Act, together with the Warehouse Receipts Law, we hope na makakatulong sa mga, especially sa mga magsasaka, para makakuha ng kailangang pinansyal. Okay, pagbigyan natin yung mga nagte-text kasi marami na rin. Good PM sir, farmer po ako at marami akong kakilalang mga farmer din. Pwede po ba kaming mangutang kahit hindi po sa amin ang lupa aming sinasaka? Salamat po. Jake ng Balamban, Cebu. Hindi po. Ang pwede nyo lang pong gamitin collateral, kaya ito ay lupa o ito ay movable property, kailangan ikaw ang may-ari. Okay, hindi kanila yung lupa, pero sila ang nagtanim ng lupa, kaya meron silang aanihin. Anong pwede nilang isangla? So, Depende sa usapan nila nung may-ari. Kung ang usapan ay may party lang yung may-ari dun sa magiging produce, di yung party niya ang pwede niyang gamiting collateral. So dati-dati, hindi ka talaga makakautang. Pero ang sinasabi ninyo ngayon, dahil may share yung farmer, mas malaki yung share yung farmer, doon sa produce na lalabas, pwede silang mangutang. Yung share niya, ang Yung pwede share niya. niyang ipangutang. Actually, hindi naman, it might not be accurate to say na hindi sila nakakautang. Pwede naman silang mangutang. Ang problema lang, walang gusto magpautang sa kanila kasi hindi acceptable yung kanilang collateral. Ito, napakagandang tanong ni Joel ng Nueva Ecija. Ang pagpapautang ba ng 5-6 nasa batas po ba yun? Bawal po yun. Bawal Kung yun. tutusin. Bawal yun. Bawal po yun. Yun po ang isang layunin nung batas na yon is to address itong ganitong klase ng pagpapautang yung 5-6. No, because kung ang mga taong usually nakakautang sa 5-6 makakautang na under this scheme sa pamamaraan na ito, di mababawasan na yung mag-a-avail ng ganong klaseng sistema. Okay, ang bilis ng panahon. Babalik tayo, no? Marami pang mga questions dito, marami pa nagte-text. Mag-text lang kayo, babasahin ko lahat ng katanungan ninyo. Don't go away, this is Tonino Abana from Libertas. Welcome back to Libertas. This is Tonino Abana. We are discussing the positive effects ng bagong batas na pinasa lang nung isang buwan, di ba? That's right. Ang tawag ng batas is Personal Property Security Act. Ngayon, may mga nagte-text dito. This is from Doy Kusain ng Pikit Cotabato. Paano naman kung palpak ang produkto at tinamaan na sakuna? Paano collateral na kalabaw? At paano kami makakabayad na magsasaka? Tapos may isang nag-text, paano kung namatay yung kalabaw? Kung paano, kunyari, under the scenario? That is a realistic question yan kasi we're dealing with a live animal. So there's a great chance or there's a big possibility na may ganung mangyari. Now, in the event na mangyari yon, pwede nilang palitan ng ibang kalabaw kung meron silang more than one karabaw. Kasi hindi naman kinakailangan na yung kalabaw mismo na
ginamit mong collateral, kung namatay na nga o nagkasakit, pwede mo rin siyang palitan. Pero kung ang pag-usapan dito kung ma-absuelto din sa utang nila, hindi po. Siyempre, utang yun kailangan bayaran. Kaya, actually, itong batas na to, hindi naman ito yung parang sagot sa lahat ng problema, suliranin ng mga magsasaka or ng mga MSMEs sa kanilang problema sa credit. This is just one, no? It's just a tool, no, that government has together with the other stakeholders and IFC has envisioned to help, no? This is just a tool. Marami ito dapat na kasabay na tulong tulad ng doon sa example na yon, makakatulong ng malaki yung insurance. Okay? So we see pagka talaga na fully implement na tong batas na to, we see new businesses cropping up like insurance because malaki nga ang risk sa movable properties. So, but because of this new modern collateral registry, mas mag-open up na ang creditors. In the same manner, kakailanganin din yung insurance. So, since marami na nagpapautang, mas liliit yung premium. Kasi mas marami na nagpapautang, mas marami nang lalabas na insurers. So, yung cost ng insurance, bababa na rin. Magiging affordable na rin para sa mga mamamayan. So, ganun lang yun. Merong lenders and creditors will now accept movables as collateral. And then, itong mga bagong players na to na insurers, papasok naman sila, i-insure na nila. That will now strengthen further yung appetite ng creditors kasi may insurance So, in the event na may mangyari, meron silang sasalo. May sasalo sa kanila. Ganun lang yun. Can you tell us a little bit, Gay, kung ano yung naging role ng IFC dito sa pag-push nitong batas na ito? Ano bang naging National Finance Corporation World Bank? Yes. So, ang IFC po ay parte ng World Bank Group. Ito po, actually, ang Pilipinas, ang shareholders ng World Bank Group ay mga bansa, included po ang Pilipinas dito. So kami po, we have what we call yung country partnership strategy with the Philippines. And kami ang kumbaga we work with the government para maisulong ang mga prioridad nila. And as you know, yung rural finance, MSME finance, increased access to finance to farmers, ito po ay aligned sa 10-point socio-economic agenda ng Pilipinas ngayon. That being said, kami po ang nakikipagtulungan sa gobyerno para magbigay ng advice based on our country experience and our experts to align yung mga reforma based on international best practices. And doon sa pag-aaral ninyo sa ibang bansa, nung pinatupad nila yung similar na batas na ganito, lumawak ngayon yung pautang. Lumawak ang At nagkaroon ng credit doon sa mga hindi makakuha ng credit. Ngayon, may isang tanong dito, Angie, ng Northern Samar, pwede bang mangutang yung mga tao kahit wala silang sariling titulo pero nakikikopra lang? Okay, as I've said kanina, pwede mo lang gamitin collateral yung pag-aari mo. Doon sa example na yon, since pinag-usapan natin dito ay movable collateral, so hindi pwedeng lupa. Dahil in the first place, wala silang property. Pero nangongopra sila. Ibig sabihin nun, meron silang parte doon sa kopra, doon sa proceeds. Okay? Yung proceeds nun, na share nila, yun ang pwede nilang gamiting collateral kung gusto nilang mangutang. Ipaliwanag natin ulit, itong bagong batas, dahil dito sa bagong batas, nagkakaroon ng registry ng pag-aari at pwede mo nang i-register yung mga share nyo sa kopra dahil magkakaroon ng instrument na magagamit para makautang sila. Okay. To be precise, hindi bago itong registry. We have had this registry since 1906. Actually, 1903 pa. Yung 1906 yung chattel mortgage law. So what did the law improve? The registry. The existing registry. Binodernize niya. Modern na siya in the sense na tulad na sinabi ko kanina, ang pagre-rehistro ngayon hindi na manual, hindi ka napupunta sa Register of Deeds. Kasi before, jurisdictional ang pagre-rehistro. Under the chattel mortgage law, kung ang property ay, for example, usually found in Quezon City, at yung may-ari ay resident of Quezon City, pag ginamit niyang collateral yon para makapangutang,
yung chattel mortgage na i-execute nung borrower at saka nung lender, irerehistro mo sa Register of Deeds of Quezon City. And so on and so forth. Cebu, Baguio, Davao, depende kung nasa, jurisdictional. But under the new law, wala na yun. Electronic na. Ayun. Yun ang isang magandang nangyari dito dahil madali na para sa lenders magrehistro. Kasi So that's ang problema kasi is pagka yung mga nagpapautang, wala silang paraan na patunayan na may pinautang sila at walang paraan na pinapatunayan na kanila yung pag-aari ng produkto, kagaya nga ng share ng Copra, hindi pwede makapagpangutang, di ba? Hindi sila makakautang. Hindi sila makakautang. Pero dahil dito sa bagong batas ito, may sistema na, itong nagtatanong nga, yung share niya ng Copra, siguro pag nagkaroon na ng implementing rules itong batas na ito, pwede na siyang mangutang. Right. Yung sa example na Copra, ang nakita kong pwede niyang gamitin collateral yan. If for example, ang hinarvest nilang coconuts na ginawa nilang Copra ay let's say 100 kilos. Ang sharing nila 60-40 for example. 60 sa nagtanim, 40 sa may-ari. Yung 60% ng Copra na yon, siyempre yun ang kanyang share. Yun ang pwede niyang gamiting collateral. Collateral. Oo. Okay. Dahil may sistema na ngayon ng pag-register na mas simple na. Yes. Hindi nakamukha dati. Ito, isang tanong, isa pang tanong to. Galing sa Romblon. Calatrava, Romblon. Ask ko lang po kung pwedeng i-collateral naman ang kanyang giant grass na ginagawang walis tambo, Francis. Ang pangalan Pwede niya. po. Ganun din ang Basta sistema. may value. Basta may value at merong creditor o bangko o financial institution na Tatanggap. may nakitang potensyal. Pwede po. Possible yan. Pwede. But Pwede still, bang mag-collateral ang 1 hectare ng planted falcata trees? Yes, anything. yung trees, pwede po. Yung trees lang, i-collateral. Kunyari, kasi ang falcata, yes, ilang kasi- taon yan? Harvestin mo rin yan at a Oo. later date, di ba? Pwede yun. So, I guess bottom line dito, hindi to magic wand na dahil sa batas, magpapautang na kaagad ang Hindi mga magic bangko. ito. Hindi to magic. Ang sinasabi lang dito, dahil sa batas, mas lalaki yung kumpiyansa ng mga bangko magpautang. Pautang. Dahil nga may May enhanced, Electronic enhanced na yung rights, may registration. electronic registration, more transparency in the system. Para makapangutang, depende pa rin sa bangko. Dapat patunayan rin ng nangungutang na responsable sila sa pag-manage ng finances nila, na may good credit sila. So, yun yung mga bagay pa rin na titingnan ng mga bangko. If I may add, Tonino, sabi nga ni Gay, hindi siya, kumbaga, magic pill na because may batas na to, makapangutang na at ang mga creditors ay magpapautang na agad. Hindi po. It will still depend dun sa risk appetite nung mga creditors. Only that, ang sinasabi natin, because of this law, hindi lang niya in-address yung ease of doing business by coming up with a centralized modern collateral registry, pati yung enforcement laws, enforcement provisions ng batas, binago rin. In the sense na, mas madali mo na siyang, kunyari, nag-default yung borrower. Dati-rate, para mahabol siya ng creditor, maraming proseso. And at the end of the day, gumastos na sila ng malaki sa pag-process nung paghahabol doon sa utang, wala pa silang makukuha dahil sa tagal ng proseso. Under the new law, gumawa ng panibagong mga provision ng batas na mas madali mo nang habulin. Kung ikaw ang creditor, mas madali mo nang habulin yung mga collaterals na ito. Ang dami na nagte-text. Yung isa, ang dami nagtanong dito, sino ang nagsiset ng interest rate? Yung tubo, sino nagsiset nun? Bangko pa rin. Bangko pa rin. Yung nagpapautang pa Wala rin. sa batas yun. Pero merong tayong prevailing ceilings, no? Pegged by the appropriate government agency like the central bank or the Bangko Sentral. Pwede bang mangutang ang cooperative? Pwede po. Yes. Maski naman noon, pwede. Oh, Ang pero tanong ngayon, lang, mas lumawak lang. nakakautang. Mas lumawak That- ngayon, produkto. That is what we envision to happen. Pwedeng future earnings. Pagdating ng panahon,
ganun nga ang mangyayari. Pwede bang makinarya ang hand tractor, ang kuliglig? Pwede po. Pati nga po yung yung future na magiging anak ng inyong mga farm animals, pwede yun. Asawa? Sorry. Yung dalawa, asawa mo, pwede. Biro lang. Meron bang bangka pwedeng mangutang? Pwede po. Nagagiwan, Eastern Samar. Pwede po. Dahil dito sa batas na to, magkakaroon na ng paraan para mas madaling magpautang. Makapangutang dahil magkakaroon ng central registry na madaling i-monitor. Isa lang yon. Mas tataas yung kumpiyansa ng mga Second, bangko. in-address din yung batas kung paano maka-recover yung mga creditors pagka Nagka-foreclosure. nag-default yung mga borrowers. Mas madali na nilang makuha. Kasi ang isang problema, maganda nga yung collateral mo, pero pag nag-default naman, ang hirap habulin. Hirap, pupunta ka pa sa court, Okay, magpa-file ka ito pa ng namang mga isa, kaso. dahil kalabaw yung ginawa nating reason, wala siyang kalabaw. Pwede ba siyang mangutang para bumili ng kalabaw? Kung nang walang collateral, Again, ano yun? pwede yung appliances niya sa bahay. Pwede niya gamitin. At saka ngayon, meron ng sinasabing salary loan, ano? So, depende sa credit history mo, depende sa behavior mo, sa pangungutang. So, ano yun a lot of things That's right. come to play. Hindi Eventually, lang dahil sa batas na to, magpapautang na. Ang batas na to ay mag-i-increase ng kumpiyansa ng mga bangkong magpautang. Pero ang mga bangko pa rin ang magde-decide ng interest rate. And yun nga, sa experience namin sa World Bank, sa IFC, by having this reform, na ipasatuparan itong reformang ito, talagang nagpalawak ng pagpapautang sa mga negosyo. Ang bilis ng panahon. Ang dami pa nagte-text. Walang tigil walang tigil yung text dahil napaka-importante nitong usapin na pangungutang at yung pagbibigay ng credit sa mga maliliit nating mga negosyante, mga farmers. So before we end this show, I'd like to give this opportunity for you to give your parting message. Let's start with Gay. So, katulad ng sinabi ko kanina, ang batas na to ay hindi magic wand, hindi silver bullet po, na lalabas na kayo bukas para sabihin, i-demand sa mga bangkong pautangin kayo. Ito po ay parte ng isang reforma para magkaroon ng mas malaking kumpiyansa ang mga bangko magpautang base sa movable assets, yung personal property nyo. Critical sa reformang ito ang magkaroon ng registry. Pinaka-critical sa reformang ito, lahat tayo ay may responsibilidad na ipakitang magkaroon ng tiwala sa sistemang pinansyal. Ibig sabihin, kayo bilang mamamayan o mangungutang ay kailangan rin matutong i-honor yung inyong kautangan para magkaroon ng kumpiyansa. Ronnie? Yeah, I'd like to second that. Another important aspect is that hindi lang gobyerno, hindi lang ang mga institution, hindi lang ang mga creditors ang may responsibilidad. Malaki rin ang responsibilidad ng mamamayan na marunong silang magbayad ng utang, mangutang lamang ng kaya nilang bayaran, yung mga ganyan basic principles. But it's very important because kapag establish ka ng magandang credit record, kahit maliit lang ang inuutang mo, makakautang ka at makakautang ka palagi. Okay. Thank you so much for watching Libertas. We just discussed Republic Act 11057, the Personal Property Security Act. Maraming salamat sa inyong pagpanonood. Tonino Bana signing off, Libertas.